Ang pagpapadighay o burping sa isang sanggol ay nakatutulong para mapaginhawa ang tiyan ni baby mula sa gas pressure matapos ang pagpapadede. Kung hindi yun makakalabas or hindi magagawa yung pag-burp, yun nga, it will cause discomfort, hindi makakatulog na maigi yung bata. May ilang paraan ng pagpapadighay. Ang over-the-shoulder method, matapos maglagay ng malinis na tela sa balikat, idikit si baby sa inyong dibdib habang sinusuportahan ng leeg at puwet ni baby. Dahan-dahang haplusin ang kanyang likod. Ang lap o bulldoggy burp naman, ilagay si baby sa ibabaw ng inyong hita. Suportahan ng dibdib at leeg at dahan-dahang haplusin ang likod ni baby. Gawin sa pagitan ng pagpapadede ang pagpapadighay kay baby. Hindi pare-pareho ang bilis ng pagpapadighay, kaya tandaan na huwag siyang mamadaliin. Umaabot sa pagitan ng 4 hanggang 6 na buwan na kailangan ni baby ang inyong alalay sa pagdidighay. Alam mo, dyan talaga papasok yung role ng daddy eh. So, sometimes yung mommy or yung pwede silang magpalit-palit ng roles eh. So, yun, share silang ng responsibility.